Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa ito kabos na nagantabay kang programang Maray na hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Webes, petsa 28 kang bulan ning Nobyembre 2024. Mga tugang, sana yaong kamo sa maray na kamugtakan at the same time nakatapos na kamo tabi magkaraon, magkakarakan o nakapagkakana kamo ngunyan na nagpapahayahay. Sana ya sa irarom kang puno ng mangga, ang iba nagduduyan-duyan pero magdarangugang kita, ano? Iban tabi nindo ako sa satuyang programa na naghatod sa Indo permi ning informasyon manunungod sa ikakaray ka sa tuyang buhay, inspirasyon para ma-inspire kita miski nga ni nag-aagi kita ning mga kadipisilan, kasugma sa tuyang celebrate nga ni ang Red Wednesday na nagpapagirumdom sa satuya na makisumaro kita mga tugang sa mga tugang tang mga inuusig, pinipersecute, lalong-lalo na mga tugang ta na dain ninda talaga makapagdasal, makapagsimba, sabi nga, maisabuhay ang sa indang pananampalatayang Kristiyano, pagsunod kay Kristo dahil sa talagang pinagbabawal, pero kahit na nga ni pinagbabawal ang magsimba, pinagbabawal ang magtiripon-tipon na nangangaji, pero hindi pwede nilang pagbawalan ang gumawa ng kabutihan. Kaya naman mga tugang ang mangyayari sa mga tugang ta na nga kahit na nga ni sina mga tugang na persecuted, they keep still doing good. And what is that? Ayun po sinasabi magpapatawad. Kaya sabi ko mga tugang, iyan ang concretization ng mga taong nadidipisilan o pinipersecute, inuusig, pero nandun ang magayunon na ugali kang mga Kristiyano. Walang iba kundi magpagmahal at magpatawad. Yan naman talaga ang isusukli kasi you cannot, sabi nga, repay evil with evil. Ay wala nang mangyari niyan. Halimbawa, magpapatayan na lang lagi sa salita doon sa Maranao o sa salita sa Mindanao. Madadagunang nandun ako sa Cotabato, sabi na, rido. Yun, magre-rido tayo. Kasi may inapi. At huwag tayo magpapaapi. Yun naman talaga ang doon. Huwag tayo magpapaapi. Mang-api tayo kung tayo inaapi. Ganun ba yun? Alam mo, ang turo sa atin ng kagurangnan ay magmahalan. Yan naman talaga kanina meron kaming management review diyan sa UST Legazpi at ngayong hapon tuloy-tuloy pa rin pagkatapos na makapag-report duman sa Office of Religious Affairs kung saan ang sa indong lingkod po ay siya ang director ng campus ministry at the same time chaplain ng university. Siyempre may ini-introduce po kasi ako sa campus ministry, yung sinatawag na synodality, synodal campus ministry, pero siyempre pala mahirap talaga pag nag-i-introduce ka ng mga term na tulad ng incarnational, synodal. Sabi ko, first time ba marinig ito ng mga mga deans, may mga tao diyan, may mga incarnation and synodal. Ba? Well, kine-question nila yun. Sabi ko, it's only approach. Ang approach po kasi, incarnational. Yun. Ano bang ibig sabihin ng incarnational? Ang incarnation, para bang ito po ang nangyari? Sa theology of incarnation, ang Diyos talaga is invisible, but He made visible by becoming man. Actually, doon sa Gospel of St. John chapter 1 verse 14, nandoon, the Word
was made flesh and dwelt among us. In San Angeles baga, sinasabi natin yan. And that is the incarnation. Na ang Diyos, dati na hindi maabot-abot ng mga tao, bumaba, naging tao, nakita ng tao. Kaya sabi, nakita mo na ba ang Diyos? Yun, nakita natin ang Diyos kay Jesus. At sa panahon nito na hindi na nga nakita si Jesus, dahil si Jesus ay umakyat na sa langit, makikita pa rin natin yung mga ginawa ni Jesus. Yung incarnation, simbahan. Yun. So God is also incarnated in the church. So yun pong ibig sabihin yan. Nga lang sometimes the word, Father Butch, huwag ka mag-i-introduce ng mga salita na minsan theological, incarnational, synodal. Sabi ko, but ito po, that is the language of the church. The language of sa simbahan natin, di ba? Incarnation. Pero kasi, hindi ba sila, Father, nag-aral ng theology? Simple terms, siyempre, ang Diyos naging tao. That is incarnation. Yun lang naman eh. At papaano yun? I-apply natin sa trabaho natin. Ang tanong is, ako ba'y nagiging kamukha ng Diyos? Yun. Paano ako nagiging kamukha ng Diyos? Ako ba ay malupit o mabait? Kung ako ay malupit, kanino ako kamukha? Di ba, names? Kamukha ko siguro si Diablo, si Satanas. Pero kung halimbawa, nagiging mabait ako, mapagpatawad, mapag-unawa, may kababaang loob, ay kamukha ko si Kristo. At si Kristo yung incarnation, sabi nga doon, nakisalamuha, nakisamaro sa Bicol. Yan. So yan po kaya sabi ko kanina, mahirap talaga. But anyway, ang pagdating naman ang approach lang po yun. Approach sa campus ministry na dapat talagang sabi ko, we have to be relating to people. Yung makikita ka ng mga tao. Pero sabi na kinakailangan daw may mga may mga CSAT. Anong CSAT? Customer satisfaction. Ibig sabihin, pag nakikipag-usap pala ako, o kung nakikipag-usap ako sa ibang tao, oy, ito pakipill-upan mo nga itong survey form kung ganito. Ganun ba yun? Kasi minsan there are things that are immeasurable. May mga bagay na lang na sasabihin natin na, but anyway, ganun talaga daw ang yun. But anyway, yan ang minsan nakakaano sa atin. Kaya sana, yun nga, dapat talagang ibaba natin. Yan ang simple lang naman yan. Ibaba natin. Ibaba natin parang maintindihan. Kasi hindi talaga natin maintindihan yun eh. Ibaba natin ang lingwahe. Kasi ibig sabihin sinodal na yun? Sa sinodal, sabi ko nga, kakaiba sa mga kinudal. Pag kinukudal yan exclusive yan Pag sinodality kasi may inclusivity, hindi exclusivity. Magkadayong kita. Hindi kina-itsupwera. Yun ang ibig kong ang approach natin sa gawain sa simbahan ay hindi po exclusive, kaya synodal. At the same time, incarnational na. Maipakita natin, maiparinig natin, maipadaman natin ang Diyos sa atin. Yun. Pang tanong lang naman nakikita ko ba ang Diyos sa'yo? Yun. O nakikita ko ba kay Father ang Diyos? O baka nakikita ko kay Father ang demonyo? O nakikita ko sa kanya ang demonyo? O nakikita ko ang si Satanas sa kanya? So ano ka? Incarnational? O baka diabolical? Yan ang pagkakaiba. Ang dalawa lang naman yun diabolical ka or incarnational. Anyway, mga tugang, yan ang kasi kasubago medyo tayo sa anyway, importante yan na talagang ibinababa. Kaya nga sa programa natin, ibinababa natin ang mga pinapaliwanag natin, hindi yung high faluting, high sounding, kundi mababa para maintindihan. Pag alam mo, sabi nga pag ang pari nagsesermo na iintindihan ng grade 1, very effective yan. For after all, naiintindihan. Pag hindi kasi naiintindihan,
Hindi mahirap intindihin yan. Ay, paano yung magiging incarnational and synodal? Kaya nga maganda yun, nagkakairintindihan. Yan, maganda, naibababa. Yan. So anyway, mga tugang, mag-iribahan kita alauna hanggang 2:00. Sa tuya naman na pag-urulayan, ano naman kaya ang mensahe ng Diyos aldaw na iniho? Talking about sa mensahe ng Diyos, siyempre binabalikan permi ang ebanghelyo sa aldaw na iniho. Ano naman kaya ang ebanghelyo ngunyan na aldaw ning Webes? Yan, sa pagbabalik ta. Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom sa maghanap buhay muna tayong oras. Sabi ko niyan, 16 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag.
Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, mga tugang, balik po kita karare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Okay, at ito may naghingi lang sa ating kasi ng tulong. But anyway, sige, natulungan na natin. Okay, okay. Sige. Anyway, so balik po kita mga giraray, mga tugang, digdi kita sa tuyang Maray na Bareta. Ano, ngunyan na aldaw, ano? Kaya Maray na Bareta, ngunyan na aldaw ning kaguranan, ano? So, ano kaya yun? So, ba't hindi ko makuha? Okay na. Yan, okay. Ang ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 20 hanggang 28. Okay. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kapag nakita ninyong kubkub na ang mga hukbo ng ang Jerusalem, talastasin ninyong malapit na ang pagwasak nito. Dapat lumakas ang kabundukan, ang mga nasa Judea at umalis na ng lungsod ang mga naroon. Huwag nang pumasok doon ang mga nasa kabukiran. Sapagat ito ang mga araw ng pagpaparusa bilang katuparan ng mga nasasaad sa kasulatan. Kawawa ang nagdadalang tao at nagpapasuso sa mga araw na iyon, sapagat darating ang malaking kapighatian sa lupang ito at puot ng Diyos sa bansang ito. Mamamatay sila sa tabak at dadalhin bihag sa lahat ng bansa. At mga Jerusalem ay magiging busabos ng mga hintil hanggang sa matapos ang panahon itinakda sa mga ito. Mga kaibigan, ito ang mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito ng Huwebes, mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 20 hanggang 28. Mga kaibigan, hindi po tayo tinatakot ng Diyos. Okay? Maliwanag yan Ang Diyos o si Jesus hindi po nananakot. Nagpapaalala lamang sa atin kung ano ang mga bagay na dapat paghandaan natin. Totoo naman ng lahat may hangganan. Walang bagay na walang hangganan. Lahat po yan. Sa programa natin may katapusan. O sabi nga sa bawat simula may katapusan. Pag walang ayaw mo ng katapusan, huwag ka magsimula. Ganun ba yun? Hindi. Alam mo yung mga tugang, lahat po yan ay may hangganan. Kaya itong propesiyang ito yung pahayag ni Kristo doon sa Jerusalem ay talagang mangyayari. Bakit? Ito naman nangyari pagkatapos na si Jesus ay nabuhay na magmuli. Pinangako, ito pinahayag na ni Kristo. At 70 AD, yung 70 AD na yun, yun na, wala na si Kristo Ano nangyari sa Jerusalem? 70 AD was the fall of Jerusalem. Kaya sabi dito ni Jesus darating ang malaking kapighatian sa lupaing ito. Yun, alam mo, sinasabi dapat tayo maging laging handa. Yan. At ang puot ng Diyos sa bansang ito. Yun. Alam mo, sabi, ayon sa mga eskolar,
yung mga nag-aral ng Bible scholar, ano? Ang propesya ni Jesus o yung mga pahayag ni Jesus sa pagbasa ngayon na narinig natin ay mas tumutukoy sa pagwasak ng Jerusalem sa ilalim ng hukbo ni Titus noong 70 AD, yung kasabi ko kanina, kaysa sa paggunaw ng mundo. Alam mo, minsan na ang problema kasi sa atin, we try to equate things, ano? Ay, pareho lang, Father, yan. Hindi po ito in the end of the world. Hindi the end of the world po yun. Siguro sabihin natin the end of that empire. Ganoon naman, lahat po sabi ko nga may hangganan eh. The end of the Roman Empire, the end of itong pang sabi nitong mga pinagmamalaki ng mga Hudyo yung kanilang temple. At sabi nga ni Kristo, ni isang bato mawawala. Yung sinabi ba ni Kristo yan? Ayan. Pero nga sabi ko, sabi nga sa hindi kasi nakikinig. Alam mo yung mga tao, pag paiiralin natin ang ating katigasan ng ulo o ang ating kayabangan, ay talagang walang mangyayari. Gayon man, malinaw na sa kabila ng mga pagbabala, yung mga sinasabi ni Kristo, mga pabala sa mga sakuna, salot, digmaan at mga kalamidad na nagaganap sa buong daigdig, dapat tayo patuloy maging matatag. Kahapon, di ba, napagagaling paalala sa atin ng Panginoon sa kabila ng mga pag-uusig, ang sabi ni Kristo ay ipanatag ninyo ang inyong mga kalooban. Huwag kayong maging mabalisa tungkol sa mga pagtatanggol ng iyong sarili. Sapagkat sabi nga, bibigyan ko kayo ng katalinuhan at pananalitang hindi kayang tultulan o pabulaanan ng sino man sa inyong mga kaaway. So napakagandang paalala ito sa atin, mga tugang. Napakaganda, na tayo ay magpakatatag. Paano tayo magpapakatatag? Paano tayo sabi nga tibayan ang loob? Alam mo, ang maganda diyan is magtubod talaga. Nasa pagtubod maraming mga taong nadidisgrasya, mga taong napapahamak kasi nga sa katigasan ng ulo. At the same time, sa sinasabi natin na hindi sumusunod. Yan. Kailangan talagang pagsunod kailangan matutunan natin lampasan ang mga sariling suliranin at magsikap na makabahagi ng matanggap na biyaya sa ibang tao sa paligid na mas nangangailangan. Talaga may mga sa panahong ito ngayon, di ba? May mga tao sa paligid natin na mas nangangailangan kaysa sa atin. Nung sumama nga ako noon sa relief giving ng UST Legazpi, yung tabang sa tugang, yan, tasato, tabang sa tugang. Naman talaga you have to get out of your way, you have to get out of your comfort zone. And then naalala ko nga yung during that time, yung first wave talaga, yung mga talagang putik pa yun, Pero alam mo, nandoon, siyempre, dapat sabi nga, makiisa ka sa kanila. That's again incarnational, in terms of nakikiisa. Incarnational ang apod ko dyan. Ang approach yan, incarnational, pakikiisa sa mga tao. Hindi yung to be, hindi, ayaw ko dyan, parang to be paracycle. Ang paracycle kasi mga tugang, hindi ako nakikisama sa kanya, mga taong makasalanan yan. O si Kristo nga, tingnan mo, kahit na tayo mga makasalanan, anong ginawa ni Jesus? Nakisa siya. He incarnated himself. Nakisumaro. Iyon. Yan po ang napakaganda doon. Okay?
Napakaganda yan. But anyway, patuloy tayo mamaya sa pagbalik, palalimin pa natin ang ating pag-unawa, lalong-lalo na sa ebanghelyo o sa mabuting balita na nagpapaalala sa atin, na ipanatag natin ang ating kalooban. Sabi nga, magpakatatag lang tayo. Huwag tayong matakot. After all, ang Diyos kasama-sama natin. Incarnation. God, sabi nga, the Word became flesh and dwelt among us. Anyway, ang oras po tabing mo niyan ay, and by the way, gusto ko palang basahin, Meron po kong babasahin dito bago tayo magbigay ng oras, ito po, basahin natin muna ang nakita ko sa ito si Edwin Magalona, okay? Nag po siya, nanonood na nakikinig. At saka si Melba Lagilias na nag-antabay po ako dito sa Bangkiruhan Refilling Station, nakikinig. Anyway, ang oras sabi ko niyan, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times, we have served you at your own home. AVP through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family, and the rest we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-apo Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At mga tugang, gusto ko pong batiin ang ating kaibigan na nakikinig din, si Catherine Macandog. Okay, thank you very much. Good afternoon, sabi niya. Anyway, balik kita kiraray sa Maray na Bareta, na sa tuyang binasa ko subago, na sinasabi ko nga mga tugang, dahil man talaga si Jesus na nanakot sa mga pagmadangugta ang mga yun na nga mga apocalyptic na sinasabi na sinasabi dito ito baga, kapag nakita ninyong kubkub ng ang mga hukbo ng Jerusalem, okay, yun sabi nga sa talastasin ninyong malapit na ang pagwasak nito. Actually, hindi po ito the end of the world, sinasabi kanina, Hindi po ito po ay masabi na pagwasak ng templo ng Jerusalem, sa ilalim ng hukbo ni Titus noong 70 AD. Kaya hindi po ito paggunaw ng mundo. Yan, maliwanag, kaya wag tayong matakot. Sabi nga, pag may limian kung paano makakamit ng pasasalamat ang mga taong tumutulong sa iyo sa mga sandali ng kapigatian at kapahamakan. Yan. Okay. So, yun ang tanong kung ano ang magandang gawin natin. Pero ang maganda talaga dyan is, sabi nga, every day of our life, palagi tayong nakahanda. Yan. Bakit? Paano ba tayong makapaghahanda? Alam mo, yung paggawa nating kabutihan, araw-araw, ay isang paghahanda. Yung pag-ibon ng karahayan sa kapwa. Kasi sabi ko nga ito, sabi, when you think about the final coming of Christ, yun, siyempre kasi may malapit na naman. Sa Sunday is the first Sunday of Advent. So, actually, an Advent, ibig sabihin, coming. Alam mo, there are two comings. Sabi nga, tatlo pa. Yung first coming of Jesus, tapos na po yun. When God became man in Christ Jesus. Yun, tapos na po yun. Yung second coming, we do not know when. At hindi naman dapat nating maging concern yun na ang second coming ay malapit na maggunaw ang mundo sa pagkatapos ng December 31, 2024, tapos na ang mundo. Wow, sino ka makapagsasabi ng ganyan? Wala po. Tatakutin ka lang yan. Wala. Kasi ang Diyos, Ama lamang. Kahit yung mga angel, hindi niya alam At tandaan rin po natin ito, sabi niya, when you think about both the final coming of Christ as well as your own future death, what comes to mind? Ano bang nasa isip natin? Ano ang pumapasok sa tuyang isipan? Sabi nga, tandaan natin ito. If you are informed by an angel, kunyari, na hapon may ang anghel na dumalaw sa iyo at sabihin sa iyo that tomorrow
would be that day that the Son of Man would return in holy splendor and glory and bring about an end to this world and to issue forth His judgment upon it. How would you react? Ano ang satuya kaya na reaksyon mga tugang? Siguro, ay alam mo Father, ang gigibong kang ngunyan, maduman ako sa simbahan, mapangadji ako, magkukumpisal na ako, kasaagan na pala ang yun. Or ang tanong would you be terrified? Matatakot ka ba? Or would you be overjoyed? Kasi sasabihin mo, at last, itong sinasabi sa Ebanghelyo na, magayon ng baga sa Ebanghelyo na, yung tinatawag natin na, salvation has come. Yun, di ba? Ikaw ay ililigtas na. Halimbawa, just imagine ikaw nandoon sa isang isla. Talagang hirap na hirap ka na doon. Pagkatapos, alam mo, bukas o mamaya, darating na yung magre-rescue sa iyo. Ano? Yun ang dapat ilagay natin. Kaya sa Ebanghelyo na binasa natin kanina, maganda ito yung salitang, stand erect and raise your heads because your redemption is at hand. Yun po mga tugang. Yan ang kaya ang sabi nga nga lang ang problema sa tuya baga. Marami sa tuya mga tao na nananakot, tatakutin ka Tatakutin ka, oy, magdi-the end of the world na bukas. O mamamatay ka na, anong gagawin mo? And there's no other way but preparation. Actually, Advent is a preparation for the coming of Christ. Not on yung first coming, tapos na kasi yun At tandaan po natin, even during that first coming of Christ, many were not prepared because they were expecting something. Yun, they expect na ganun ang Diyos para bang ganito ang Diyos So, yun. At ngayon naman, may mga nagsasabi na yung the end of the world. Kaya kadalasan yung mga tao natiterrified, hindi na overjoyed or hindi nagiging hopeful, kundi confused, Perhaps a little bit of these reactions would be present. Of this time, Jesus said that nations would be in dismay and that people will die of fright in anticipation what is to come. So, yun po ay mahalaga. What is your reaction to this promised day of our Lord? Yan. Ano ba talaga ang satuyang reaction? Sa mga taong naniniwala, naniniwala talaga, sabi ni papadagos din girarininda ang paggibo. Kaya sabi, magay nito, dahil ka man natatakot. Kasi sige lang, magibo man sana ako ng karahayan. Ano mang mangyari, padagos manggirari ako sa paggibo ng karahayan. Okay? So, yan mga tugang ang magayon na talagang disposisyon kang sarong taong naniniwala. Kasi yung mga taong di naniniwala o naniniwala man pero dala ng takot, sila ninervyusin. Pero kung sabi nga, the best way is to surrender to God Is to surrender to God everything. But the problem is, alam mo ang tao kasi gusto palagi niyang makontrolan ang sadiri niya. At hindi lang makontrolan ang sadiri niya, gusto rin niyang kontrolan ang ibang tao. Yan. Kaya maganda mga tugang na sabi, the good news is that on that day, for those who are truly prepared through a life of faith and selfless service of God's will, they are told to stand erect and raise your heads because your redemption is at hand. Yun. Di ba? Ang pinakahihintay natin ay kaligtasan. Di ba? Kung alam natin, ay, maliligtas na ako. Sa kapighatian, maliligtas na ako sa mga problema dito sa mundong ito. Siyempre, yun, masaya tayo. Pero ito nga, isa pang temptasyon sa atin ay ito. Para masyado tayong, we are so absorbed by these worldly values. Parang sinasabi natin na, ito bang mundong ito ay walang hangganan? Mayroon pong hangganan ang mundong ito.
Ano? Yan. So we are made to believe. Yun ang problema. Ano? We are made to believe in all those lies. Ano? Anyway, babalik din si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 45 minutes after 1 o'clock. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel kay Vincent, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa nearest Generica Drugstore and enjoy 20% off on Wise Deals Holiday Ginhawa Treat from November 1 to December 31, 2024. See posters and print ads for more details. Huwag magpahuli. Check out our participating stores near you. Follow Generica Drugstore on Facebook and Instagram at Generica Drugstore and on YouTube and TikTok at Generica Drugstore PH. Promo runs from November 1 until December 31, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0542 series of 2024. If symptoms persist, consult your doctor. ASC reference code AO196 N110624G. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Okay, balik po kita kararayan sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping nga na daw ning Webes sa tuya nga ni na pinag-uurlayan ang sa tuyang buhay ano na marami baga kitang nadadangog araw kini nga katatapos kitong bagyong Pepito, Christine, Leon, Marce, Nika, kadakol sabi ay marapit na Father mag-the end of the world. Alam mo, wag tayong lilito. Don't be deceived, Wag tayong padadaya, Ang lahat ng bagay ay may katapusan. That's the right thing to know. Yan ang katotohanan, Totoo po mga tuwag. Gapos iyan. Kalang ang importante ay ito. Habang binibigyan tayo, borrowed time. Everything is borrowed ba kun iyo? It's only borrowed time. Pinahiram lang sa tuya ng Diyos ang sa tuyang buhay. Pinahiram lang sa tuya ng Diyos ang gabos. Ang dating is, ano ang ating response naman? Ano ba ang sa tuyang response? Alam mo mga tugang, siguro, let us reflect. Ito nga, today, upon the final day, imagine, okay, sabi nga dito, today, upon that final day, imagine every person ever created is standing before the judgment seat of Christ. Every sin and every virtue will be made manifest on that day. Wow, talagang talaga, alam na ng Diyos yan eh. Wala naman makakatago sa Diyos eh. Wala tayong maitatago sa Diyos. Lahat po yan, alam ng Diyos yan eh. The minds and hearts of all will be seen in the light as they will be revealed to all by God. Wow, wala tayong maitatago. Kaya nga sabi nga, bakit daw kinakailangan natin mamuhay ng matutuo? Kasi nga wala naman dapat tayong dapat itago. Ang mahalaga nga, tanggapin natin ang katotohanan at isabuhay natin ang katotohanan. Kasi lahat naman yan in the fullness, talagang malalaman. So yun talagang mahalaga dito. Okay. And those who have lived lives fidelity will rejoice as they see God's justice and His mercy unite His judgment are issued forth. If this day is one that frightens you, consider the reasons why. Sabi nga, if you do not look forward to this definitive moment in time, then perhaps you need to ponder more deeply those things you need to do so as to fully be prepared. Yun naman talaga Yan naman talaga, preparasyon. Be prepared. Sa first Sunday of Advent, yan naman ang panawagan sa atin. Be prepared, Prepare yourself today, wag nang bukas na saka na lang, Father. Do not wait, Our Lord could return at any time. So do not be caught, sabi nga sa English, do not be caught off guard. Yan. At paano natin maisasagawa yan concretely? Alam mo, magayon po ini. Alam mo si Muhammad Ali ba nagsabi nito? Meron sinabi siya maganda ito sino ba ito? Muhammad Ali. Tama, Muhammad Ali. Sabi niya, live every day as if it were your last. Because someday, you're going to be right. Totoo naman Totoo, darating yan. Ulitin ko Sabi niya, live every day as if it were your last. So in other words, mabuhay ka aral daw na parang ining aldaw na iniyo uni na ang pinakahuring aldaw mo digdi sa kinabaan. Because someday you're going to be right. Tama talaga, darating talaga yan. Kaya that's why live every day as if it were your last. Kaya kung ito ang sabi nga ni huling aldaw na buhay mo digdi sa kinabaan, yan na nga. Sabi nga, ang buhay natin dito sa mundo ay pagsasanay lamang.
Kanino tayo dapat masanay? Masanay na tayong kasama natin ang Diyos. Kasi baka nabubuhay tayo dito sa mundo, kasama natin si Satanas. Di habang buhay, makakasama mo si Satanas. Yun naman po, mag-ingat po tayo dyan. Kaya sabi, nasa pagsasanay. Father, nakasanayan ko na kasi, Father, ganito magmura. Nakasanayan ko, Father, na gumawa ng masama. Ay, may panahon pa. Yan naman kaya itong mga readings na binabasa ngayon sa 34th week in ordinary time pagkatapos ng Christ the King ay pagpapagirumdum lamang sa tuya, mga tugang. Pagpapagirumdum sa naman, na Father Boots, nananakot ka yata. Hindi ako nang nanakot, hindi ako nang bobola. Nagpapagirumdum sa naman. Kita bagan mga tao, sabi nga, madalas makalimot. Madalas tayo. Ano ang gamot sa nakakalimot? Hindi ba? Paalala. Yan. Pagirumdum sa naman na kita digdi sa mundong ini, sabi nga ni, pahiram lang. Borrowed time, borrowed everything, borrowed body, everything is just borrowed. Pinasubli sana. At bilang gamitin ko na ang salitang stewards, o tagapag-alaga o katiwala, bilang katiwala lamang, ang sa tuwi digdi sa the year of stewardship, magayon yan pagdating sa year of stewardship, hindi lang naman yung pangangalaga sa kalikasan, kapalibutan, kundi pag-aalaga sa lahat ng binigay sa tuya ng Diyos. Binigyan ka ng lupa, binigyan ka ng talino, binigyan ka ng Diyos ng kapital, binigyan ka ng Diyos ng katawan, binigay sa iyo ng ganyan. Ngayon, bilang katiwala, ano ang ating mga ginagawa? Yan. Yun. Ano ba ang ating mga ginagawa? Yan. Pagpapahalaga ba o pagpapabaya? Yan. Anyway, nagpapagirumdum lang naman tabi, kate? Kasi madalas tayong makalimot. So anyway, mga tugang, giraray, si Father Boots nagpapagirumdum sa naman. Na live your life with God. Live your life with God. Don't live your life alone. Don't live your life selfishly, but selflessly or Christ-likely. Okay? For after all, life is a gift. Wake up every day and realize that. Okay? That life is a gift. And that's why we have to, sabi nga, life is too short. Make the most of it. You don't know when your last day is. Live the way you want to live. You want to live so that you will have no regrets. Sabi nga, never regret a day in your life. Good days give happiness, bad days give experience, worst days give lessons, and best days give memories. Anyway, sa mga katagang ito po si Father Boots nagpapasalamat sa ating technical man na walang iba kundi si Nims Flora. Thank you, Nims. At the same time, kay Nico Martinez sa ating production. Ito ginaray si Father Boots na nagsasabing, we are all a blessing to one another. Okay? And continue being a blessing. Bye-bye. See you on Saturday.